Ano ba? Check. Ay, ay. Ang sakit ng aking paa. Ano ba to? Ay, ay. Talagang guys. Dami ko tawa. Bigay na lang ako ng ano pala. Ay, pwede ko ilagay. Dami ko ito pinaggagawa ko eh. Ano pwede nating ilagay dyan? Ito na lang. Itong baso ko na lang. Ang ganda naman. Ito. Nawalan tuloy.